Ay, ito na. Buras. Ayos. Sa puro. Ito, meron. Yan sa amin. Ate, gulay sumunod ako ano na ate. Dito guys na wala man lang dalaw guys. Wala man lang dalaw siya guys. Wala man lang guys. Wala man lang guys. Ito ba yung apartment. So punta po kami guys doon sa kabila sa nilibingan ng lola ko, yung lumang sementeryo. Parang ayan guys, ayan yung apartment guys. Magdamag na sila dito guys. Kamangay 1 AM daw dito. Punta namin yung lolo namin. Asawa ng auntie ng tatay ko. Yung apartment guys. Lolo at tiyo namin guys, wala man lang naglagay ng kandila. Wala. Nalagyan namin guys ng kandila at kawawa na wala yatang gumalaw sa malalaya yung ano. Nilagyan namin ng kandila. Yung ex-kapitan ko yan. Ex-kapitan. Kamukha. Mabait na tao. Ang napakagwapong tiyo. Napakabait.